So, search nyo lamang po ang link na ito sa Google. Galing po ito sa Facebook page ng Center of Excellence. It's www.centerofexcellence.com/free-courses/ So, kaya po may nakalagay na free courses sa ating link para po diretso tayong makapunta dito sa page nila kung saan ini-offer nila yung kanilang free courses. Kasi po kapag Center of Excellence lang yung itinype natin, hindi po siya mag-a-appear agad sa inyong screen. So, ito po ang inyong mga pamimiliang courses. Ngayon po ay meron silang 5 courses na ini-offer for free. So, meron silang 2 diploma courses and 3 audio courses. Kapag ginamit po natin yung kanilang coupon code, magigipong 0. So, wala na po tayong babayaran kapag ginamit natin yung free coupon code nila. So, pili lang po kayo dito sa 5. So, ang bawat courses po ay may coupon code. So, kailangan nyo po silang tandaan. For example, ang napili nyo pong course ay ito, mindfulness courses. Ito pong mindfulness-based stress reduction, MBSR audio course. So, ang tatandaan nyo po sa kanya ay itong kanyang coupon code which is free your mind. Kailangan po nating tandaan ang code na ito dahil gagamitin natin ito mamaya. Click view. Then, kailangan nyo pong i-click yung buy this course. Pero don't worry po, kasi mamaya, pag nailagay na natin yung ating coupon code, magiging 0 na po ito. Click buy this course. After nyo pong maklik yung buy this, may makikita po kayong box. So, dito nyo po i-apply yung inyong coupon code. Free your mind. And then, apply. Para po malaman nyo kung wala na po kayong babayaran or kung free na po yung course, i-check nyo po yung total. Dapat po is lahat siyan. So, 0, 0. So, okay na po. Pag okay na po, i-click na natin yung nasa ilalim, proceed to check out. And then, to view your account, pwede na po kayong mag-login. So, may nakalagay, after logging in, changes have been made your basket. Please check your basket before continuing to check out. Punta muna tayo dito sa basket. I-check natin kung ano yung nabago. So, hindi ko muna bibilhin yung ibang free course dahil hindi ko pa po tapos yung ibang courses. So, balik tayo dun sa kanina. Yan. Ito po yung next nyong gagawin. I-fill up nyo itong address details ninyo. Nyo po i-fill up itong address details, i-click nyo lamang po itong complete sa ilalim. And then, mapapapunta po kayo dito. Thank you, your order has been received. May magme-message po sa inyo from Center of Excellence. Para po makapunta kayo sa page na ito at makita ang inyong courses, click nyo lamang po ang Learning Center. And makikita nyo po dyan, kung may nasimula na po kayo ng course, nakalagay po ay resume course. Kung bago lang naman po na-enroll kayo sa course, ang makikita nyo po dito ay begin course. Para po makapagsimula na kayo sa inyong in-enroll. Natapos na po kayo sa isang course, scroll nyo lang po dito sa Learning Center. May makikita po kayo dyan na download certificate. Click nyo lamang po iyon para maklaim ang inyong certificate. Para po matapos natin ang course, kailangan po nating basahin
ang mga module at sagutan po ang mga assessment. Ganito pong certificate ang matatanggap ninyo, 2 po. Doon po sa isa naka-indicate kung ilang CPD points ang natanggap ninyo. So in my case, nakatanggap po ako ng 150 number CPD hours/points. Kaya po napakaganda ng Center of Excellence courses. Natuto na po tayo, naka-earn pa po tayo ng CPD points. At kung may tanong pa po kayo regarding sa CPD nila, panoorin at basahin po natin ito. Every course taken with Center of Excellence counts towards your CPD. The number of CPD points each course is worth is outlined under the accreditation section of each course description. Upon completion of your course assessments, you will receive 3 certificates. But in my case, I received 2 certificates. I think yun po yung isa, yung may nakalagay na Order ABC certificate, pero hindi ko na po siya in-order. Ito naman po yung tungkol sa pagiging accredited ng Center of Excellence courses. Yun lamang po at sana po ay makatulong ito sa atin bilang mga guro. Sana rin po ay mag-subscribe kayo sa aking channel para po ma-update ko kayo every time na mag-upload ako ng informative videos. Thank you so much po. Bye! Keep safe!